Visayas at Mindanao, kumusta po kayo sa araw ng Wednesday, May 1st? Sa ngalan po muli ni Kuya Daniel Lason, ako po si Annie Rentoy with Attorney Dot Gancayco, our singing lawyer. How are you, Attorney Dot? Eto, Miss Annie, I'm very, very happy. I would like to greet the UNTV for being the awardee for Best Public Service Awesome! Thank you! Station. Maraming salamat. Congratulations kay Kuya Daniel Razon. Congratulations po sa lahat ng tao na nagtatrabaho po dito sa UNTV. Napakahusay po talaga. Lahat ng katrabaho natin dito, Miss Annie, masisipag tsaka magagaling. Thank you very much, Attorney Dot. And speaking of Best Public Service TV channels, gusto ko pasalamatan ang pangunahing tumutulong ng mga services na iginagawa ng UNTV, si Brother Eli Soriano. Brother Eli, congratulations po and thank you very much. And thank you also, of course, sa lahat po ng partners ng UNTV. Of course, thank you very much. Of course, Kuya Daniel. Okay, maraming salamat. At ganun din yung sinasabi ni Attorney Dot sa lahat ng mga manggagawa. Tama-tama. Ayan. Yes! Mga kasambahay, first day of May. Muli po namin ipinapaalala ang schedules ng Serbisyong Kasangbahay People's Day po on May 8, that's Wednesday. Yan po yan sa Las Piñas East National High School, Equitable Village Annex Tulips Street, Equitable Village Talon 4, Las Piñas City. On May 15, that's Wednesday, May Bunga Elementary School, Dr. Sixto Antonio Avenue, May Bunga, Pasig. Attorney Dot? Yes, Miss Annie, sa May 22 naman po, that's a Wednesday. Meron po tayo sa San Lorenzo Ruiz Senior High School, Kaalinsabay Street, Karangalan Village, Manggahan, Pasig City. And then on May 29, that's a Wednesday, sa Las Piñas National High School, Almanza Lazo Street, Barangay Almanza 1, Las Piñas City. And of course, sasamantalahin na po natin, mga kasangbahay, ang mga libreng serbisyong medikal at saka legal tuwing People's Day. Para po sa mga katanungan po ninyo, maaari po kaming makontak through our communication lines. Maaari po kayo mag-text sa 0907-760-3639 o kaya po ay tumawag sa 442-6244 local 181. Meron pa po isa 442-6254 and another one 442-6255. Kung Facebook naman po, i-search nyo lamang ang aming page na Serbisyong Kasangbahay. Sa Twitter naman po, just message us directly on @UNTV_SK. At sa mga nais pong magkaroon ng medical mission sa kanilang lugar, ipadala nyo po lamang ang inyong sulat sa aming email, serbisyongkasangbahay@gmail.com. Thank you very much, Attorney Dot Gancayco. Marami po sa atin ang natutuwa, Attorney, kapag holiday dahil walang pasok. Yes. Lalo na pag regular holiday tulad ngayong araw, May 1 dahil double pay. Pero alam ba natin ang istorya sa likod ng International Workers' Day o Labor Day na ipinagdiriwang sa iba't ibang panig ng mundo tuwing unang araw po sa buwan ng Mayo? Bakit nga ba natin kailangan alalahanin ang araw na ito? Lalo na kung ikaw ay isang empleyado. Ikaw, kasangbahay. Alam mo ba ang mga karapatan mo bilang manggagawa ng bansa? Yan po ang ating tatalakayin sa pagbabalik po ng Serbisyong Kasangbahay. Okay, mga kasangbahay, nagbabalik muli ang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Lason with Attorney Dot Gancayco here. Hindi biro, Attorney Dot, ang ginagawang sakripisyo ng isang nagtatrabaho. Dugo, pawis at oras ang kanilang inlalaan para mabigyan po ng maayos na buhay at mairaos ang kanilang pamilya. Ang nakakalungkot, marami sa mga manggagawa ng isang bansa ang nasisikil ang kanilang karapatan. Mula sa sobra-sobrang oras ng pagtatrabaho, hindi maayos na lugar ng pinagtatrabahuhan at iba't ibang diskriminasyon na nag-uugat. Nag-ugat pa noong panahon ng industrialismo. Kaya naman, tuwing araw po ng Mayo ay pinagdiriwang ang Labor Day sa bansa at maging sa buong mundo bilang pagunita sa bawat sakripisyo ng bawat manggagawa. Ano-ano nga ba ang mga karapatan ng isang regular na empleyado? At paano naman ang karapatan ng mga manggagawang sakop ng kontraktualisasyon? Yan po ang ating tatalakayin. Makakasama natin, Attorney Dot. Hindi na ito bago sa atin dahil suki na natin ito. Attorney Merrick Yan.
Hello po, magandang gabi po. Good evening, Po sa mga attorney. magagawa. It's nice to see you. Yes, happy Labor Po, Day in po sa person lahat. and in the flesh. Congratulations sa lahat ng mga manggagawa. Yan, sa buong mundo because the celebration is global. Correct. Okay, We yes. honor them today, Miss Annie. Yes. So, diretso na tayo, Miss Annie. Ang tanong ko kay Attorney Mary Kiang. Attorney, ano po ba ang mga mahalagang provisions ng Labor Code na dapat po malaman ng bawat ordinary na worker? At saka sino po ba ang covered ng Labor Code? Ganito. Introhan lang natin. Ang Labor Code po parang Harry Potter po yan. 7 books po. Isang batas, enacted siya May 1, 1976. Although it took effect November 1 kasi Okay. 6 months yung time from the publication until it took effect. Doon sa 7 books, marami kasi yan. It regulates yung all aspects of employment. Pero we just have to emphasize, yung Labor Code kasi is for workers in the private sector. Meaning to say, Attorney, hindi po covered ang nagtatrabaho sa gobyerno. Meron pong principles na ina-apply sa civil service, yun yung sa public sector. Pero as a general rule, ang rules na nag-govern sa kanila is rules regarding the civil service. So meron silang separate na set of rules. Although yung principles pwedeng i-carry over from the labor code to the civil service. Okay. Teka muna, may nababanggit ng Labor Code, may Yes. nababanggit ng Civil service. Civil Service, Labor Code and Civil Service. Yan, teka Ang muna. labor code para dun sa mga private na employees. Pero sabi nga ni attorney, kahit nasa government, minsan na-apply din yung mga principles na nandun sa labor code. Pero more of civil service code. Okay. Meron kasi sila, for example, yung mga offenses. Meron silang tinatawag na serious misconduct or grave misconduct. Merong principle sa labor code regarding that, pero the penalties are found in the civil service rules. So civil service Okay. rules ang Yes. tawag dun sa nag-a-apply sa gobyerno. Yes. Okay, So attorney. for today, sa labor tayo. Oo, Labor, tama. private companies, employees. Yes. Yan, okay. So, attorney, kailan po bang masasabi na unfair ang labor? Kasi lagi natin narinig yung unfair labor practice. Kailan po natin masasabi na merong nagawang unfair labor practice po ang isang company with regard to siguro salary, working hour, overtime, at saka mga leave po? Okay. Ganito, under the labor code, ito yung strict definition ng unfair labor practice. Yung any practice of the employers that impedes or restricts the employee's rights to self-organization. So, rights to self-organization yung affected ng unfair labor practice. Okay. Ibig sabihin, kung meron silang mga actions na nagre-restrict ng pag-form ng union or pag-maintain ng union, yun yung sa labor code na didefine natin na unfair labor practice. Siguro in common parlance o sa mga ordinary nating mga manggagawa, sinasabi nila na kapag hindi sila pinapasweldohan ng tama o di kaya nag-overtime sila pero ang tawag ay OTY, ibig sabihin hindi sila binabayaran for their overtimes o di kaya unreasonable yung hours of work, it's the employer is being unfair to them. Pero under the labor code, yun nga yung saklaw ng definition natin ng unfair labor practice, which is anything that the employer does to impede or restrict the employee's right to self-organization. So yung right kasi to self-organization, it's one of the bundle of rights ng isang empleyado. So bukod yun dun sa right niya to reasonable conditions of work na tinatawag natin na saklaw yung salaries, yung working hours, yung overtimes, and yung leaves. Oh. Pero may mga pagkakataon kasi na yung mga ganyan, mga salaries, working hours, nagagamit din yan ng mga employer para yung mga employees ma-discourage sila na mag-form ng union or ma-restrict yung kanilang rights to self-organization. Okay. Speaking of the self-organization, parang ito ang ibig sabihin yung union, pagpo-form ng union. So ibig sabihin under the labor code, gina-guarantee ng ating batas na magkaroon ng mag-form ng mga organization sa loob. That's the union, yung mga union. Yes. Pwede po 'yun. Generally speaking, ganun siya. Okay. Pero hindi naman kasi lahat ng pagkakataon unions yung
vehicle para tayo mag-self-organize sa loob ng isang workplace. Ano po yung mga Kasi behikulo pa na pwedeng... meron kasing tinatawag yung ibang companies na mga tripartite councils na kung saan naririnig yung ko groups of yun. employees meron silang say dun sa certain policies ng management without necessarily forming a union. Okay. Meron din kasing mga certain types of employees like yung mga managerial employees o yung mga confidential employees, hindi sila pwedeng sumali dun sa worker organization ng mga rank and file employees kasi syempre magkaiba yung interests ng supervisory or managerial kaysa dun sa mga rank and file employees. So may mga ganong nuances tayo sa batas, but most definitely the labor code and the constitution guarantees na meron tayong yung mga employees natin, meron silang right to organize and to express their grievances with regards to certain aspects of their work. So, ibig sabihin, gina-guarantee, hindi yan pinagbabawal. Okay. Yes. Okay, Attorney Dot. Tuloy natin yung ating Yes, pag-uusap Miss tungkol Annie, dito. I just want to go back dun sa pinaka-basic na kailangan malaman ng bawat worker. Ano po ba, sir, ibalik po natin, attorney, dun sa kaninang Una-una, introduction ni Ma'am Annie. Ano po ba talaga ang rights ng isang regular employee under the labor code na dapat ngayon ay malaman po natin para ang mga nakikinig po sa atin ng mga workers ay alam nila kung sila na-violate na ang mga rights nila ng mga employers. Ano po yung mga rights na yun? Okay, ganito. Hindi naman lahat ng, let's just clarify. Lahat naman ng empleyado may certain bundle of rights under the labor code. It's just that regular employees are afforded yung security of tenure. Okay. Ibig sabihin ng security of tenure, hindi sila pwedeng ma-terminate basta-basta without just and authorized causes, tapos without observing the due process provisions. Hindi natin sinasabi na kapag hindi ka regular employee, pwede kang tanggalin basta-basta. Pero yung due process kasi with respect to regular employees, meron niyang specific process na kailangang sundin ng mga employers bago sila tanggalin. Otherwise, magiging illegal yung kanilang dismissal. Ayun. Okay, so ibig sabihin, mayroon just cause, mayroon due process na dapat susundin ng isang kumpanya para sa pag-terminate, pagtatanggal. Okay. Pero pwede ba natin pag-usap? Yun ang mga binabanggit na kasama doon sa mga basic rights ng mga regular employees. Pero sad to say din na maraming abusive na mga empleyado na pag once na regularize na, kasi kinakapitalize nila, yung just cause and due process, kailangan may magawa ito. Especially, hindi na ako magsasabi kung ano yun. Pero maraming, dati-rati, yung mga government employees, kinakapitalize ito. Kahit na din doon sa pribado. Ay, ako yung regular, hindi ako basta-basta pwedeng matanggal, mga ganyan. Pero nagkakamali din sila kasi may papaliwanag dyan si attorney, ha? Itong just cause and due process. Sige, attorney, that please. Okay. So, attorney, ang ganda po ng sinabi ninyo na isa sa mga rights ng isang empleyado ay yung security of tenure. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng basta-basta na lang tanggalin ng iyong employer. So sir, kung kunwari ako ay may-ari ng isang business, regular na po yung empleyado, ano po ang pwede kung mga excuses para po matanggal ang isang empleyado? Kasi sabi po ninyo, dapat meron just cause. So ano po yung just cause na yon na pwede kong sabihin na reason kung bakit ako nagtatanggal ng empleyado? Okay, ganito. Una-una, yung just cause, it's a cause hindi siya excuse. So, let's not mention, parang to Hindi be fair dapat naman abusuhin. to be fair naman with the employers, meron kasi silang, before we deal with the just and authorized causes, meron yung mga company manual. So, one of the tools na Attorney, pwedeng gamitin can you come closer, please? One of the tools na To the pwedeng gamitin ng microphone. Thank ating you. mga employers is yung company manual. Ilagay nila doon ano ba yung mga Justices. rights and responsibilities ng employees, ng mga employers, tapos ano ba yung mga offenses. Kasi one of the things na pwede nilang gamitin to terminate, yun yung pwedeng document na pwedeng basis kung ano yung mga offenses na will lead to the termination of the employee. Pati, di ba, may na-violate doon sa manual na yun. Oo. Can you do it outright? You violated, okay, ngayong araw na to, no, you violated this. Ano, okay. Pwede ba akong magsulat na, okay, you are terminated now because you violated that certain provision or nakapaloob sa manual ng company? Yun na po yata regardless, yung due regardless of process. the cause, hindi pwedeng immediate yung termination. Kasi So kailangan that's natin ng the due process. due process. Okay. Oo.
unahin muna natin yun. Sige, mag-process muna tayo. Kasi yun yung ito standard to for all the just causes, and kung sakali man na merong provision dun sa kanilang company manual, ito pa rin yung magpe-prevail. So, unang-una, kailangan to notice rule. First, yung first notice, kailangan i-inform yung nature at saka yung cause nung offense at saka yung facts kung saan niya binabase yung finding or yung offense na charge. Tapos, second, kailangan may requirement dun na sagutin mo yung charge within a period of 5 working days, if I'm not mistaken, or 5 days from receipt. Tapos, kapag dapat yun, na-serve personally dun sa concerned employee. So, Okay, question. Okay. If let's say, ako yung empleyado, pagkatapos talaga namang may ginawa namang kasalanan, ako yung employer, talagang may ginawang kasalanan yung empleyado ko, pero hindi ko na-follow yung notice at saka yung bigyan ng hearing. Basta tinanggal ko na lang siya. Paano po yun? May rason naman talaga. yes. Ganito, ang recourse ng employee is pupunta siya sa labor, sa NLRC, tapos magpa-file siya ng claim for illegal dismissal. Under current jurisprudence, ang nangyayari is i-uphold na valid yung dismissal pero bibigyan siya ng nominal damages. Usually, if I'm not mistaken, nasa 30,000 yata yung binibigay na nominal damages on account na yung due process rights niya ina-violate. So, ganun siya. Ganun binabalance ng batas na valid yung iyong ground for termination pero hindi na-follow yung procedures. So, may babayaran ka pa rin dun sa empleyado. Okay. Maganda. Okay, very quickly, speaking of yung valid, kung yung pamamaraan ng pag-terminate, tama ba yun, attorney? First is you're going to write a letter or warning? Hindi, notice to explain. Okay, notice to Pag explain. warning kasi, ibig sabihin, may finding ka na agad. Bakit warning agad? Okay, number 2. Number 2, kailangan, syempre, may opportunity siya to explain. Yun nga, Okay. yung 5 days. So, pag nagbigay siya ng explanation, or kung hindi siya nagbigay ng explanation, sasabihin mo, edi waive na. O ibig sabihin, inabandon mo yung karapatan mo mag-explain in relation to the charges, and they will decide based on the evidence they have on hand. Okay. And then, kailangan meron tayong second notice. Second notice informing the employee na after evaluating the explanation or the lack thereof, and based dun sa evidence they have, kung ano yung sanction. Usually, termination naman yan eh. So, Okay. kailangan din ipareceive mo dun sa empleyado. Okay. So, yun ang due process. Due process. Yes. Pero marami pang speaking of the rights, marami pa yan. Alam mo? Yes. So, isa lang yan sa mga ehemplo, attorney, Dot. Marami pa yan. Pero mayroon pang isang mahalagang pag-usapan natin, attorney. Yes, Miss Annie. Naririnig po natin ito. Actually, pabalik-balik itong issue na to kasi meron po tayong alam na mga malalaking businesses, mga malalaking malls na sinasabi po nila ay gumagawa ng endo o kaya yung contractualization kasi hindi po ba pagka regular ang employee, mas dumadami na ngayon ang rights. So parang ang ginagawa ng ibang mga may-ari ng malalaking businesses para hindi mag-follow ng mga o magbigay ng mga rights dun sa kanilang employees, hindi nila gagawing regular. Can you please explain to us kung ano po itong endo na ito or contractualization at kung ano na po ang status? Bawal na po ba ito o what is the latest news from the government? Ganito, yung let's just clarify. Yung endo kasi it's one of the forms of labor-only contracting. So, ganito yan. Yung contractualization kasi it's one big parang animal. So, contractualization, isa siyang paraan para makakuha ng labor force yung isang employer. Ibig sabihin, makikipag-deal with siya dun sa isang legitimate contractor or dun sa isang contractor who will provide the workers. Tapos yung contractor, ang relationship niya with the employers, yun yung kanyang employees. Pero yung employer na kukuha ng workers dun sa contractor, hindi niya empleyado. So, pero on the other hand, yung relationship naman between the contractor and the employer is one of agency. Tapos, yung employees naman, ang relationship, technically, wala siyang relationship dun sa employer, pero dun siya nag-work dun sa workplace. So, yun yung sinasabi nating trilateral relationship in the contracting world or contracting
industry. So, ang mangyayari, meron kasi tayong tinatawag na legitimate contracting at saka labor-only contracting. So, meron namang legit na contractors, ibig sabihin, pero meron talagang mga lumalabag dun sa rules and regulations natin, kaya tinatawag silang labor-only contracting. So, basically, yung labor-only contracting, kailangan kasi yung isang legitimate contractor, meron siyang sufficient capital in the form of tools, equipment, at saka yung premises. At saka, the second requisite is yung work na ginagawa niya kasi is kumbaga hindi lang siya nagsaserve dun sa one particular employer, or yung work na pinaperform is not usually necessary or desirable to the trade or business of the employer. Ako, napakado pala nito, Attorney Doc. Medyo Ano naman technical po kasi endo? Ano naman yung po? endo kasi, it's one of the schemes dun sa contracting. Dun sa rules kasi, latest rules na nilabas ng DOLE. Yung endo, ang ibig sabihin kasi nun, endo 555, it's one scheme para ma-prevent yung regular employment ng isang empleyado. End of contract. So, ibig sabihin, for you to be regularized, kailangan dapat 6 months, tama, Attorney? Yes, So, after 6 months. After 6 months. So, mai-endo ka kung before 6 months ay ikaw ay tatanggal na. Mag-i-endo yung contract. Ganito yung nangyayari. Ang ginagawa na ngayon, dahil sa mga makabagong mechanisms or policies, ang contract mo ay 5 months na lang. Okay. So, that's Hindi ka naaabot ng 6 months. Okay. So, bawal ba yun o hindi? Well, ganito kasi yan ang under prevailing decisions of the Supreme Court, pag repeatedly rehired ka kasi under fixed term contracts of 5 months or less, considered ka na dapat na regular employee. So kapag paulit-ulit, like for example, si Ma'am Annie, isa siyang empleyado sa isang company na 5 months, kunwari 10 times na siyang nagiging contract worker doon sa isang company na yun for 5 months, yung ginagawa niya is usually necessary or desirable to the employer's trade or business. So, kapag ganun, ang batas, kinoconsider ka na dapat na regular employee regardless of the 5 months contractual arrangement that you have. Okay. So, that's the Okay. endo, Attorney. Ang ganda nun, maganda yun. Yung kay Ma'am Ani, dapat makonsider na siya na regular employee. Paano naman, attorney, kung ganito? Kumukuha ng iba-ibang empleyado, isang batch ng empleyado, for 5 months lang kayo. After ng 5 months, tanggal. Okay. Kukuha na naman ng iba, hanggang 5 months lang kayo. After 5 months, tanggal. Para hindi sila maging regular employees at saka para hindi na mabigyan ng mga ibang mga benefits for a regular employee. Paano naman po pagka ganon? That's a very good question, Attorney. That's one of the ways on how to skirt away the provisions on regularization of employees. Kasi nga naman, ang justification nila is hindi naman kami employed dito na patuloy-tuloy kasi may break. Pero the labor code provides kasi na kapag 6 months yung employment mo, whether continuous or broken, pwede kang i-consider na regular employee. Pakiulit nga, whether continuous or broken, you can be considered. A regular employee. Oh, I see. Halimbawa, 3 months lang muna. Yes, tapos may break ka. Tapos Okay. 3 months ulit. Hindi supposedly considered ka I regular. see. Pero attorney, wala pa po bang sinasabi ang gobyerno ng talagang hard and fast rule regarding yung endo na yan? Yung endo kasi, ang sabi kasi ng labor code, hindi naman siya explicitly prohibited. Yun yung one of the things na Ano ibig sabihin na explicitly prohibited? Hindi naman talaga completely? Sige po, Attorney. Yung endo kasi, meron kasi mga industries, for example, construction industry. Ang requirement, ang demand nila for their workers is on a seasonal basis, based on a particular project. So, ibig sabihin, pag nangailangan sila ng workers for example, magtatayo sila ng building, kailangan nilang 1,000 employees. Tapos ang project ay for the period of 1 year. So, di kailangan nila mag-hire ng employees for 1 year na 1,000 employees. Pag natapos yung project, wala silang kasunod. Are they required to keep that 1,000 employees? Okay. Hindi naman. Hindi naman. So, unfair din naman sa construction So, company yun. Ano siya yung contractualization, it's basically binabalance niya kasi yung interests ng employees at saka ng employers ideally. Okay. That's why yung
Supreme Court at saka yung Labor Code mismo, nagdi-distinguish siya ano ba yung legitimate contracting at saka ano ba yung hindi legitimate o yung labor-only contracting which is prohibited under the Labor Code. So yung prohibited natin is yung labor-only contracting. So ang ibig sabihin nun, hindi lahat ng contractualization arrangements ay pinagbabawal kasi merong legitimate eh. Kailangan sumunod ka dun sa rules and regulations at saka rin yung requirements. Okay, question po. Who will determine legal yung ginagawa mong yun? Yun sa contractualization. Who will determine that? Yung batas natin nagsispecify ng guidelines. And for you to be a legitimate contractor, kailangan kasi accredited ka ng Department of Labor and Employment. So, ibig sabihin, may requirements? Yes, ma'am. Okay. Sige. May FB question dito, Attorney Dot. Alan Canencia, paano po kung wala kaming company policy? Kasi wala naman po kaming personal manager. Parang ito yata in relation dun sa pinag-usapan natin kanina. Company manual. Na saan galing yung rights ng isang empleyado. And then sabi nyo, pwedeng tingnan yung company manual. Paano nga daw kung wala silang company manual, wala silang company policy? Paano? Kung walang company manual or company policy, doon magsa-step in yung labor code. Kasi yung labor code, sabi nga natin kanina, meron yung mga just causes for termination. And meron ding authorized causes. So if you commit one of those just causes, if you committed serious misconduct, meron kang grave abuse of trust, o di kaya nag-commit ka ng crime, or meron kang ginawang other analogous causes, so pwede yung maging grounds ng termination. Kaya lang, meron kasi mga instances na for a particular company, medyo pinapahalaga nila kunwari yung mga sales quota. So yung sales quota, ilalagay nila doon. Kapag hindi ka nakamit ng sales quota ng ganitong period of time, pwede kang i-terminate. So those are specific provisions na important dun sa company. Pero hindi ibig sabihin na kung wala kayong company manual, wala ka ng karapatan bilang empleyado. Dahil kaya nga may labor code. Okay. Yan yung isang batas na nagpo-protect ng iyong karapatan. Sa sagot po, Yes, Miss Attorney. Annie, sagot dun sa ating FB question, kung wala po kayong company manual, tingnan po ninyo yung labor code kasi meron pong provisions dyan at nakalista po dun yung mga causes para po kayo matanggal. Okay, may nag-text dito. Kung ang company ay less than 10, Yan. sako ba din ba ng mga patakaran ng labor code? Merong certain labor standards na hindi applicable sa labor. Meron kasing tayong mga components na mga overtime pay, rest, yung mga ganong klase. Merong certain types of benefits na hindi sakop dun sa employee, dun sa companies or employers employing less than 10 employees. So, merong mga mababawas. Pero hindi lahat. Hindi ibig sabihin na kapag less than 10. For example, kasambahay ka di isang empleyado ka lang, wala ka ng karapatan bilang employee, hindi naman tama yun. Okay. So, siguro sinasabi nito, yung kumpanya niya, less than 10 lang sila. O yung lahat bang mga benefits na under the labor code ay po pwedeng may ipatupad sa kanila? Meron talagang certain exclusions naman. Okay, Attorney Dot, please. Yes, meron tanong pa, Miss Annie. Opo. Attorney. Sakop din po ba daw ng ating labor code ang pre-employment? Siguro yung hindi pa na-hire o hindi ka pa regular, yung siguro yung pre-employment. So, ang tanong po, ano ang mga dapat tandaan ng mga employer? This is the second question. So yung first question is sakop daw po ba ang pre-employment? Second question, ano po ang mga dapat tandaan ng mga employer at saka nag-apply ng trabaho tungkol dito? Ayan. Sige. Sige. Answer to the question. Sakop po ang pre-employment. There is one book in the labor code which is devoted in the first place, what is this pre-employment. pre-employment? Ibig sabihin ng pre-employment, bago ka ma-hire, meron kasi mga certain things na ina-address yung labor code. For example, sino ba ang pwede mag-recruit? Sino ang pwede mag-place? Paano kapag yung company na pinagpasahan mo na requirements, hindi ka na i-place? Ano ang liability niya, if any? So, ano ba yung mga regulations regarding recruitment and placement of workers. So, yun yung gino-govern ng provisions on pre-employment. So, segregate lang natin. Yung labor code kasi, meron siyang provisions on recruitment and placement of workers. Pero kapag overseas employment, most provisions of the Migrant Workers Act, yun na yung nag-govern. Kasi yun yung law which is particular to overseas employment. So,
recruitment and placement of workers, sino ba ang pwede mag-recruit at mag-place? Meron yung mga accredited lang na recruitment and placement agencies, yung labor code. So kapag hindi doon, huwag kayong papasok doon sa mga agency na hindi accredited ng DOLE. Dahil most likely yung inyong karapatan ay hindi i-observe dyan. Meron kasi mga requirements yung ating recruitment agencies. Kailangan may sufficient capital sila. Meron silang ganitong office space. Meron silang ganitong klaseng personnel. So, yung before i-accredit yan, ini-evaluate ng DOLE yung capabilities para makapag-recruit yung isang agency. So, as much as possible, kapag pupunta kayo dun sa mga agency, tingnan nyo, may DOLE certification ba? Yung DOLE din, meron din kasi yung listahan ng mga agencies na accredited nila. So, most likely, dapat dun kayo pumunta. Huwag kayong magpapaniwala dun sa mga nakikita minsan sa internet na, uy, meron tayong promising job opportunity. Tapos kakagatin mo agad, tapos magbabayad ka agad ng placement fee. So, hindi ganun yung dapat nating practice as employees eh. Ngayon pa naman, di ba, graduation season. So, may mga may mga new fresh graduates na gustong-gusto maganap ng trabaho. Before kayo maganap ng trabaho and yung line of work ninyo involves in getting into an agency, tingnan muna natin kung yung papasukan natin accredited ng DOLE. Okay. I think this is very, very important reminder from Attorney Mary Kiang na siguraduhin na accredited yung inyong recruitment agency. Kasi baka mamaya hinihingian lang kayo ng mga placement fees pagkatapos mamaya wala na. Ang laki na ng mga nabayad ninyo pagkatapos wala na, tumakbo na yung recruitment agent. Exactly. 6:37 po ang oras natin. Attorney, nababanggit niyo yan, para sa kapakanan ng ating mga empleyado. Ano po, inumpisahan natin ang ating discussion doon sa basic rights ng ating mga employees. Ano yung gusto niyong reminder? Ngayon is Labor Day. Global ang celebration nito, Attorney Dot. Okay, ano yung reminder niyo doon sa mga bagong mga empleyado? Sa mga bagong empleyado, siguro, unang-una, i-work out natin yung ating requirements na is PhilHealth at saka pag-ibig. Okay. One of the things na na-overlook kasi, lalo na kunwari, bagong empleyado ka, hindi mo pa na-workout yung mga requirements mo. Kapag hindi mo kasi na-workout yan, or kung hindi ipaprocess ng iyong company, mahuhuli ka dun sa contributions, and it's very important yung ating contributions dahil yan ay malaking source ng benefits, lalong-lalo na universal healthcare na po tayo at medyo pinag-iigting ng PhilHealth yung kanyang coverage dun sa mga certain diseases. So yun, pangalawa, tingnan natin yung with respect to the employee, our respective employers, magtanong tayo kung ano yung ating rights, yung ating benefits. Before natin pirmahan yung ating employment contract, busisiin na natin ng maigi. Kasi kapag pinirmahan mo yan, bound ka dyan kahit anong mangyari. So, basahin mo ng maigi yung iyong kontrata. Tapos kung may hindi ka naiintindihan, ipapaliwanag mo para alam mo kung anong mangyayari sa'yo kapag na-commit mo yung certain offense regarding that contract. I'm speaking of, for example, may mga clauses kasi na pag pumirma ka ng kontrata, kapag nag-resign ka dito sa company namin, hindi ka pwedeng pumunta sa ibang competitor for a Oo period nga of pala. notice Mayroon period. mga ganyan, attorney, di ba? May hahabulin ka pa, tas didemanda ka. Yes. Ang tawag doon ni non-compete at saka non-solicitation clauses. Valid naman po yun, Attorney. Valid siya, pero ang requisites niya kasi kailangan may period at saka may industry. So, dapat limitado yung clause. Kasi pag sinabi mo na bawal kang maging employed sa kahit anong kumpanya for a period of 1 year, edi parang pinigilan mo na magtrabaho yung tao. Parang ayaw mo na rin siyang paalisin. Yes. Okay. But I want to go back, Miss Annie and Attorney Yang. I just want to go back dun po sa sinabi po ninyo na asikasuhin na ninyo ang SSS, PhilHealth at saka pag-ibig. Question, Attorney, lahat po ba ng mga employer ay kailangang magbigay ng SSS, PhilHealth at saka pag-ibig? Yes, lahat yan. Covered employees, lahat ng empleyado natin regardless of regular, probational, temporary, seasonal, So, project-based. Lahat yan, Kapag kailangan. hindi po nagbigay ng one or all of the above, ano po ang pwedeng gawin ng empleyado? Una-una ganito, kung ikaw, depende kasi kung depende dun sa company. Kapag may HR department, edi tanong natin sa HR department. Okay. Paki-process naman ng SS ko. Or so minsan the kasi employee will be the one to request that, o
normal is the company to ask the SSS and the PhilHealth of the person that you're going to hire. Yes, ganito po. It comes as a matter of course kasi pag malalaking kumpanya, sila talaga nagpo-proseso. Pero may mga instances kasi na, for example, lateral ka, yung kakahire, meron ka ng previous employer or di kaya nag-voluntary contribution ka. So, syempre, kahit duty siya ng employer na i-report yung na sila na ang magbabayad ng iyong mandated benefits, syempre responsibility mo rin na i-update yung record sa kanila. Yun number 1. Number 2, i-check mo kung yung contributions mo ay pumapasok. May mga pagkakataon kasi na bawa sa payroll, ikaw naman komportable ka na, ay hindi, sige, i-remit ng aking employer. So, diligence lang din. Open naman ang offices ng Pag-ibig. For example, on Saturdays, pwede mong i-verify kung updated ang iyong contributions or pwede mo na yata siyang i-check online based dun sa ating mga makabagong teknolohiya. So, i-check natin para ngayon pa lang, pag hindi na ihulog on the first month, i-call na natin yung attention ng ating mga HR. Kung hindi pa rin umakto, idulog na natin sa mga karampatang ahensya para at least ma-actionan. Mahirap kasi yung pag may sakit ka na, dun mo lang malalaman na, hindi pala hinulog. Ang sakit naman nun sa loob, di ba? Ilang panahon mong pinagtrabahuhan, tapos the expectation that you will get something from it, tapos sasabihin sa ay may problema yung SS. Okay. So, well said. That's a good reminder, Attorney Merrick. Ano po, at this point, I'd like to congratulate yung hardworking women and men. Ayan. So, lalo na, Miss Annie, yung mga nagsasakripisyo abroad. That's correct. Ang hirap doon, doble ang hirap po nila kasi malayo po sila sa kanilang mga pamilya at sa kanilang mga iba pang mga loved ones na naiwan nila sa Philippines. But they have to go abroad kasi walang makuhang trabaho dito. Saludo po kami sa inyo. Okay. Opo. Attorney Dat, pasalamatan natin si Attorney Merrick Yang. Alam natin na is very busy. Ano po? Practicing lawyer kasi si Attorney Merrick Yang. Yes. Thank you so much po. Ito rin po. Happy Labor Day po. Happy Labor Day. Again, congratulations and mabuhay ang ating mga hardworking men and women in the country and globally. Ayan. Yes, we salute you po. Maraming salamat mga kasambahay. Stand by po kayo. Magbabalik pa rin ang Serbisyong Kasangbahay ni Kuya Daniel Lason. Attorney Dot, I'd like to take this opportunity na pasalamatan si Bradrick Erese, tapos sa ating mga KNP, ang ADD Foundation, ang MCGI, ang LKD, ang Munting Pangarap Team. Maraming salamat. Of course, kay Brother Eli and Kuya Daniel Lason. This is the favorite segment of Attorney Rodolfo Robles. Ayan. Attorney, if you're watching, magandang gabi. Oo, naku, nakaka-touch talaga. I'm so happy talaga to be a part of this show pag nakakapanood ako ng ganyan. Salamat sa Diyos, Attorney Totoo, Dot. from the heart. Oo, nakita ko na parang nangingilid na yung luma mo. Ayan. Salamat po sa Diyos. Ayun na, tulo na talaga. Salamat Yes, everything has to come to an end. Ang bilis ng oras. But before I say goodbye, I would like to greet my mom. Mom, I love you so much. Hi to your mommy. Yes. Attorney Micaelina Balasbas. Magandang gabi po. Of course. She's already 92. Yes. Okay. Hindi na, 96 na. 96, I'm sorry. Magna 97 na. Magandang gabi po. Yes, at saka si Miss Jean, policewoman doon sa Station 6. Okay, Diyan sa magandang gabi po. Batasan Station. Maraming salamat po sa inyong lahat, mga kasangbahay. Ako po muli, ang inyong kaibigang abogada with Miss Annie Rentoy. My name is Attorney Dot Gancayco. Thank you very much, Attorney Dot. And I'd like to take this opportunity, huwag kayong bibitaw sa Radyo La Verdad 1350 at saka sa Facebook ang ikonsulta mo with Manuel Recuenco. Thank you, Jong. And of course, kay Miss Lynn Apinado sa lahat ng staff ng Serbisyong Kasangbahay at UNTV. Thank you so much, Attorney Soriano, Attorney Ruth Soriano. Magandang gabi. And of course, kay Ate Arlene Razon. We'll see you tomorrow, God willing, mga kasambahay. Hayaan nyo kay aming mapaglingkuran, ano man ang inyong kulay, ano man ang inyong relihiyon, ano man ang inyong sektor at kalagayan sa buhay. Dahil iba po ang serbisyo kapag ito ay Serbisyong Kasangbahay. Muli, sa ngalan ni Kuya Daniel Lason, with Attorney Dot Gancayco here, Miss Jackie, wherever you are, magandang gabi. Ako po si Anya Rentoy. Salamat sa Diyos and to God be the glory.